Hi guys! So ngayon, mag-react ako sa first episode ng Darna! Another episode ng Reaksyon Time! Yes! So, ngayon, hindi ko kasama sa Ate Popa sa reaction video dito sa Darna nga. Dahil nga, kasi nasa episode 15 na siya, guys. Sobrang ahead niya. Ahead na talaga siya. So, ngayon sabi niya sa akin, mag-react nga daw ako sa Darna kasi sobrang worth it nga daw kung panoorin. So, hindi ko na papatagalin. Papanoorin ko na siya. Okay, let's go na. Oh, bet na bet ko yung background music, guys, ha? Soundtrack. Pardon for the dogs outside. Sino itetch? Sino tong dumalabas? Opo. Okay, I think green screen to, no? If ever na green screen to, guys, or ano lang, joke lang, baka feeling ko sa labas sila. Kasi kung if ever na green screen to, grabe. Grabe, effects, ha? Oh. Eh, sino to? Sino to? Random people lang. Anong ganap? FYI guys, nalimutan ko na yung totoong storya ng Darna. Dumarating ang pagkakataon na masusubok ka. At malalaman mo kung sino ka talaga. Pero sa bandang huli, nahanap pa rin ako ng aking tadhana. Diba? Yung shooting star. Joke lang. Wow, that's cool! May Darna na nakalagay din sa bato. Ang ganda ng soundtrack ah! Ang ganda ng soundtrack! Wow, nice one. Magsisimula ang lahat sa isang malayong planeta. Ang planetang Marte. Dito, hinirang ang pinakamagiting nilang mandirigma para maging protector na isang makapangyarihang bato. Para magamit ang kapangyarihan nito, kailangan na niya isubo ang bato at isigaw ang pangalan, Darna! Para pilitin si Darna na isugo ang bato. Pero hindi papayag si Darna. Kaya nilabanan niya mga sundalo at General Borgo para ipagtanggol ang mga taga-Marte. Gamit ang tapang at lakas, pinatalsik ng mandirigma ang salpaing General. Wow. Sorry guys, astonishing. Sobrang natuwa lang ako sa animation. Sa napadpad si Darna sa planetang RAVE, sa isang napakagandang lugar na tinatawag na Pilipinas. Nice one. Dito na minabuting magtago, nakikipamuhay dito bilang ordinaryong tao. Okay. Pero, naghihintay siya. Dahil alam niya na darating ang panahon na madutuntun siya. Pag dumating ang araw na yon, kailangan niya uling gamitin ang bato.
I like how big the comic book is. Oh. Ay, ayoko na po. Tama na. Ulit pa. Ayoko na. Ulit pa na. Love it. Oo. Oh, nice one. Yung tipong yung isa nagbabasa ng comics tapos nagpa-practice yung dalawa sa dulo. Oo. Oh. Kaya ba? Ayaw mo naman. Ayaw. Kaya mo ba? Kaya mo yan. Oo, oh, kakastart lang ng dahan na dude. Sinuting ito. Hey, backflip. Shook siya eh. Wow. Pahinga na tayo. Ah, kailangan lang nung pala niya mag-backflip, guys, para magpahinga. Anyways, nangangas nun. Nangangas nun. Narda. Diba sabi ko sa'yo, kahit na anong gusto mong gawin, basta hindi ka sumuko, kahit yung mga akala mong hindi mo kaya, magagawa mo. Hmm. Pero dapat matuto ka rin kung kailan ka magpapahinga. Hmm. Para may lakas ka pang lumaban sa susunod na araw. Love it. Advanced civilization eh, yung capable ng space travel. Di ba po? Hoy! Balang araw, makita ko rin kayo. Baka naman nandito na kayo, hindi na kayo nagpapakita sa akin. Creepy yan, no? Ano nangyari sa amin kanina? Nandiyan ka pa rin? Anya! Anya! Ako na nga, kayo! Ayun ko! Ayun ko na, hindi ko na kayo! At hindi na lang kasi dito tumira para makita mo lagi yung mga ako mo. Ay, paano yung mga halaman ko doon? Sino mag-aalaga? Tsaka, mag-asawa yun. Andun lahat ang magagaling ng anak-anak mo. Ay, ako! Nakingit ako sa ulam nila, ba't ganyan? Apo lang! Nice. Woo! Alright. Taray ng reflex ni ate girl. Ano po sa akin ngayon? Gusto ko ito. Dalawa ko ito. Okay, may matandang nahihilo. Sorry sa aso, ah. Nakikinood din sila ng dahan. Sir! Sir! Hala! Humihi kayo ng tulong. Dali! Dali! Kaya nga, nakatulala kayo dyan. Ayun! Sakto, may pulis agad. Dapat ganyan kabilis, guys. Hindi yung tipong nakatulala ka tapos puro cellphone nilalabas. Fan na fan din yung mga aso ng Darna talaga. May magagawa. Bes, nagkakayaan bukas dun sa bagong bukas na biyak kishak sa main mall. Okay, masama ka? Gusto ko sana eh, kaso alam mo naman hindi ako pwede. Dahil may training ulit yun ni Tita Leonor? Hindi ka pwedeng pinuwaksin po na dyan? At para saan ba talaga yung training na yan? Hindi ko alam eh. Siguro para mapagtanggol mo ang sarili ko, pati na rin si Dean. Eh bakit hindi si Dean yung turuan? Siya naman yung lalaki. Ano ka ba? Ako yung ate, no? Pati gusto ko naman yung ginagawa namin ni Nami. Gusto ko maging katulad niya. Saka di dapat pala nilalaki ng lumalabas. Tao, nagliligtas ng buhay. At ginagawa niya yun araw-araw. Ngayon, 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 malalim. Okay, relax po muna. Isa siyang super. Sana yung lumilipadin mo para complete package na. Diyan. Ina, talaga na kina. Uno.
Tawan po. Ano sa tol? Ang namimiss ko nang tumingin sa langit tapos maraming bituin. This past few years talaga napaka-unti na lang talaga makikita mong stars sa itaas. Narda! Oh, ano? Sana ganun ka lang. Patapayo ka lang dyan. Okay ka lang? Ako, Nay. Tinitingnan ko lang po kayo nito. Masaya lang ako. Aww. Nandito. Alar! May death flag na yung nanay niya. Pusta. Ay, tignan mo. Shooting star! Teka, mag-wish ako. Hindi yung shooting star, ate. Eh, ano? May shoot. Pero yung posibleng nature yun eh. Eh? Negative space eh. Puro ko na naman kalokohan din eh. Kalokohan, di kalokohan yung spaceship nga yung nakita ko. Eh, shooting star yung nakita ko. Spaceship nga? Shooting star? Spaceship? Shooting star. Shooting star. Wala. Wala ko. Sa Stitch yan. Joke na. Pero ang creepy na na. Pag makikita ka talaga mature. Eh? Wala ba siyang lalagyan ng bato? Doon lang talaga, like nakatago lang sa damit. Hanap na nila. Yun lang. Oo na, naniniwala na ako sa'yo. Ano, ate? Na hindi shooting star yung nakita natin isang gabi. Ano? Ayaw ko kasi maniwala. Kulit mo. Hindi nga shooting star yun. Pero ang nagpabago ng isip mo. Eh, hindi ko nakapartner yung crush ko doon sa assignment namin eh. Ha? Huwag niyo mo! Hindi kasi aking mga shooting star. Alam mo, pag nakita mo sa langit yun. Tapasan na yata naman doon, pre. Sa lahat ng mga mamamayan sa Nueva Esperanza, pinapaalalahanan po namin na mag-ingat. Hanggang maaari, manatili po kayo sa inyong mga tahanan. Maaaring lugar na ninyo ang susunod at tangihin. Creepy naman nun. Huwag naman ganun. Salam po ninyo, susunod namin mga updates upon sa kaguluhan. Okay, check Twitter, check Twitter. Ang ginawan nun, magdawang gano'n. Eh! Lola! Ah, Lola! Lola, akin nandito po kayo. Pinag-uusapan po sila sa labas eh. Tapos na daw po ng mundo. Creepy naman nun. Kudos talaga sa mga newscaster. Mulan, bumagyo, may alien na darating. Nandyan sila! Shucks! Eh, ang risky naman nun. Dumiretso sila doon sa kung saan bumabaril ng kung anong mga laser gun tong ano. Ito na production na. Kami po ay tutulong at maghahatid ng real-time update dito sa warehouse ng ARC. Oh. There goes. Bye, bros! Saan ka lumabas si Cardo? Joke! Wow! Alas na na? Wow! Ako si Darna. Wah! Nice. That's
school. I mean, for a Filipino superhero series, sobrang superb. Ayun! Ate, ayun o! Mukhang lumilipad superhero! Sabi ko na nga ba eh, hindi imposible yung mga drawing ni tatay. Teka, dyan lang po kami papalipad. Taray nanay mo, di ba? Lipad-lipad. Oh, nice. Sobrang angas si Miss Lisa Rosado. Police car lang pala yung katapat. Kailan yung bumayin eh? Aha. Nice, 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 nice. I wonder paano kaya niya matatalo or hindi pa. Siyempre, minum na ng tubig, water break. Ooh, sige, sige guys! Sige, nood pa! Pag kayo! Ay, kaloka itong mga taong to. Ay, sus. At least wala sila hawak na cellphone. Ano nga ba, di ko napansin. Okay, fly, fly, fly! Na, yun lang. Dun-dun-dun-dun. Eh, at least, okay, okay. Lumipad pa rin si ate girl. Oh. Nice. That's pretty cool. Cool! Cool! Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Hey! Sumakay siya dun sa kalaban. Angas! Yes! Yeah, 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 yeah. Iba ka mo sa outer space. That's better. Oo, oh, oo. Oh. Cool. Ano yung nalaglag? Something important na yun. Okay, may nagka-camping na mag-jowa. Charot. Teka, para... Wait, wait lang. Hindi pala mag-jowa, tatay pala na yun. Eh. Okay, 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 okay. Si Janela ba to? Savage. Nice. Yeah. Pili ko, di ba tegi tong ano, kalaban? Ay, tegi na ba? Ade, lumipad na siya pala yun. Tegi na. Okay.
Nay? Nay? Huh? It's your mommy! Hey, who's si Darna? Ah, yeah, yeah, yeah. Shock ka na! Paraan ng tatay niyo para ipakilala ako sa inyo. Kahit hindi pa namin masabi sa inyo ang totoo. Masira yung spaceship na sinasakyan ko. Wala na akong paraan para makabalik sa Marte. Kaya nagtago ako para protektahan tong bato. Mula sa mga gustong magawa dito. At ngayon nandito na sila. Lang nagkakamot yung aso namin. Susunod ng protector ng bato. Oh! The next protector. Okay, kumagabi. Kailangan na kitang ihanda. Huwag na namang sabihin na isang episode lang si Miss Isa Kalsado dito, guys. Ah. Huwag namang ganun. Dahil ikaw ang susunod ng protector ng bato. Oh, nice push. At sa pagsubo ng bato, ay pagpapalitan niyo ang isang ordinaryong babae sa isang superhero. Si Darna. Love it. Danilo, si Darna. Cute. Bakit Danilo ba ito? Isa lang ang ibig sabihin nito. Pinili siya ng bato. Oh. Pinili? Ang anak natin. Siya ang magiging tagapagmana ng bato. Meron na nganib na ang buhay mo dahil sa bato. Yung mga taga-Martin na nagtaka sa buhay mo, si General Borgo. Ano, wala na ba talaga tayong pwedeng magawa? Alam ng bato kung sino ang karapat dapat. Mm-hmm. At kung pinili nito si Narda, ibig sabihin yun ang tagana niya. At tungkulin ko na ihanda siya para sa responsibilidad na yun kahit yep. Mabigat sa loob ko. Yep. Ibig sabihin po ba, Nay, yung mga training natin ay dahil ho dito? Kailangan kitang ihanda. Dahil kapag nakuha nila ang bato, hindi lang Marte ang malalagay sa panganib, kundi pati ang mundong ito. Mm. Bakit ho ako? Nay, hindi ko ho kaya. Nakita niyo naman ho yun, di ba? Mm-hmm. Kahit anong subok ko ho, hindi ako maging kasing galing niyo. Kaya nang sabi ko sa'yo, kapag hindi ka sumuko, kaya mo. Walk out siya. Siyempre, kahit sino naman, grabe yun ha. Kakabigla. Besi, trending yung babaeng lumilipad, oh. Grabe, anong ba nangyayari sa world? Flying girl. Basta ka lang ah. Eh, huwag ko nang tatawa ka sa friend niya. Narda, oh. Ikaw na muna sumundo kay Ding. Kailangan namin nag-room school din. May malaking aksidente. Sige po, Nay. I feel... Bakit ang pipit mo nang magsalitaan? Para may something. Kinaya ko na po sa sundo kay Ding. Doon po ba sa may quiz B? Oo, alas 5. Ay. Sa Paras Memorial High School, ha? Sige, Nay. Anak. Parang... Ay. Parang... Po. Huwag naman. Sa time, mamaya. Sige po, Nay. Huwag naman ang episode 1, di ba? Sige, na ang mababain niya naman. Oh, saan ka pupunta? Di ba, mananood tayo ng practice sa gym? Nandun yung poging crush mo. Handa nga ako, oh, para mapansin tayo. Hey! Yikes! Ala. Pulis pa pa ulang! Ano sila marami? Ang cute ng aso! Kailangan ko si dan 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 dan! Sige nga! Ang hirap ko rito ah!
Nice. Oh. Nice. Oh. Okay. Yan. Dapat dyan yung tinatamaan yung ano. De. Dan. Oh. Yung kaibigan ba niya yun? Sobrang useful ng pito. Awa, tara yung buka. Hala ko. Kanima kayo paglabas sa tatlo, ah. Bilitan tuloy ang pangilap. Balik mo, eh. Alam mo, ayan mo, yung kulitak mo libre lang yan. Gamitin mo minsan, ah. Oho. However, it will change eventually. Iba yung ship, charot. Okay, commercial break pala yun. Narda. Ooh. Saan ka nang galing at hindi mo nasundo si Dean? Sorry po, Nay. May boom. Alam ko naman na hindi kabisado ni Dean yung lugar, di ba? Sorry po talaga, Nay. Ano nangyari sa'yo, girl? Hindi mo napansin ng nanay niya na bugbog sarado yung anak niya. Nangyari sa'yo? Narda! Sino gumawa niya? Hindi ko kilala, Nay. Tumulong lang naman ho ako, eh. Bugbog pa po ako ng tatlong lalaki. Pito lang yung katapat. Kaya hindi mo nasundo si Dave. Hindi ka dapat sugod ng sugod. Kilalanin mo muna yung lakas mo, pati yung lakas ng kalaban. Yung aso eh, namin sumusugod. Sinubukan ko naman ho eh. Akala ko kaya ko. Hindi naman pala. Kahit na kaya mo pa, umawat ka sa away, igilin mo, hindi yung nakikisali ka. Pati yung aso namin nakikisali. Asa pa to, nagkakamot din. Okay, nakalagay pala sa box yung bato. Sobrang, wala na, na-OC lang ako sa hygienic na nailagay lang dun sa cabinet. Malam ka na lang ng iba. Hindi naman ako kasing galing ni nanay. Eh! Hey, tara na! Oh, ito na! Bawal ako muna. Ano ko nakasal sa mga kamakabayan? Lawak mo. Yan, sige, happy-happy pa kayo. Mamaya-maya, feeling ko may something talaga dito eh. Tagay ko na, tatapos ko lang, ikaw naman! Ah, ganun tagay ah. Hey! Aga naman sumugod ng mga to. Oras pa lang, wala tang ano. Makikitagay din daw. Ubod mo ng kuso mo. Teka, pare. Papapicture lang ako. Sira! Ang video kayong isama sa vlog ko! Ang video kayong isama sa vlog ko! Ano? Paano mo nagawa yun? Uy! Cloning time! Ayun lang, kukunin yung identity nila, magiging ayun, tao rin sila. So, eh. Taray, di ba? Umiinom lang sila kanina ngayon. Instant feeling. Oh, yikes. That's bad. Hey!
drama yan. Shucks! Wala sa kanya yung bato! Ali Gina! Ali Gina! Ano nangyayari? Sabi sa inyo eh. She's gonna be dead later. Dun, wala ang bato ng kay Jane. Ano to? Abangan na. Next episode na ba ite? Ang pinakamalaking kasalanan daw ay kapag may kakayahan kang tumuli, pero wala ka namang ginawa. Miss! Oh, Miss! Ay, yan na, yan na, yan na. Itapon na lang yung buhay mo ng ganun-ganun na lang. Ba't ka ba nakikialam? Shit. At kahit pa mga alien yan na galing sa ibang planeta, lalabanan na. Nakita mo bang bato? Anong bato? Ikaw ang susunod ng katikta ng bato. Nay, salitin mo! Alam. Nagiging matatanong ko para sa kapatid ko. Darna! Nice! Mars Ravelo! Darna! Alright! Oh my goodness! Shook ako! Grabe! Di ko... Hindi, actually, medyo in-expect ko na rin to na maganda yung production kasi napanood ko yung trailer. And sa trailer pa lang, sa totoo lang, nag-goosebumps ako lalo sa performance ni Miss Isa Calzada. Napakagaling talaga niya actress. And napakagaling din nila Miss Jane at Zaija. Ang laki na ni Zaija, parang dati Santino lang siya. And ayun, di ko in-expect na ganito pala talaga kaganda yung pagkaka-execute nila ng Darna. Nakakaloka! In fairness ah, ang galing ng CGI and their acting, cinematography, yung soundtrack, superb. So to lang, isa kasi talaga sa yung soundtrack for me, yung nagpapadala talaga sa isang pelikula or sa isang series. Kasi dun mo mararamdaman. Start pa lang eh, I mean yung pinaka first shot pa lang, yung dun sa yung nagkaroon ng warak, yung warak yung building na scene. Yung soundtrack pa lang dun, sobrang nakakangilabot. May dating talaga eh. And ayun nga, yung the way na storytelling, hindi rin siya minadali. Yes, hindi siya minadali. And maganda yung pacing ng Darna actually. Kaya nag-look forward ako ano ko yung mangyayari sa mga susunod na episode. Buti na lang hindi namatay si Miss Isa Calzada sa episode 1. Kasi malulungkot ako, napakagaling niyang actress. Hanggang episode 1 lang siya. Na hindi naman pala, hanggang episode 2 naman ata siya. And syempre, syempre, kailangan talagang mawala yung character niya para mag-develop ang character ni Narda. So, yeah, I look forward sa next episode sa lalat ng may para ba? Sapik baiting? Para ba? Yuri baiting? Ang dami pwedeng sabihin. Yeah, yuri baiting? Sapik? Ayun nga, nag-look forward ako doon kasi ang dami nag- Jane at Miss Janella. Anyways, ayun. If I rank this episode, yung pilot episode, grabe. Epic. Gustong-gusto ko yung part ng pito. Yun yung pinaka-the best. Wow, sobra, grabe. Papanoorin ko talaga to. Support our own superhero series, guys. My goodness, buti na lang pinagpapatuloy pa rin ng mga Pilipino na gumawa pa rin ng ganitong klaseng palabas. Kasi, di ba, usually puro drama, kabit-kabit, barilan. And buti na lang bumalik tayo ulit sa superheroes. And sana naman magkaroon din ng Mars Travelers Universe, eh, no? Parang MCU tsaka DC. And yeah, yun, sobrang nag-enjoy ako sa first episode. I hope you guys enjoyed my reaction video for Darna's episode 1. And ayun nga guys, look forward to next episodes naman. And thank you so much for taking time watching our video. Bye guys! Thank you so much!